ngayon yung 14 Cross. Bagong bulldozer. Ayos ah. So bali, i-develop po to guys na tourist spot. Gawin isang tourist spot dito sa lalawigan ng Pangasinan. Tara na. Kita po natin yung daan guys na mahirap na. Parang dinadaga yung dibdib natin dito ah. Okay. Nakapoy-tikapot na dyan pilid dun ah. Nakapoy-kapot na dyan pilid. So yun, umpisa pa lang. Halata ng mahirap, loose gravel. So parang dinadaga yung dibdib natin ah. So shout out sa mga kapwa trail riders natin dyan. So pahinga tayo saglit. Kuha lang tayo ng lakas. Tatanggalin lang natin yung kunting kaba. Yun si 4 ang Uber. Walimaw. Walimaw. Gravel. Yay. No. Los. Sus Ginoo. So tayo yung unang titira sa uphill. Parang kinakabahan si ako. Ayos. Gusting yawa mag-uno. Talagang agunaw. Nang ko nga binitin-bitin, agunaw manain. 4 kantis. CRF.
Lo, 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 lo. Oh. Oh. Gayon. So yun. So hintayin natin. Humahabol si Jonas. Iwan natin kung kasama niya yung kaibigan niya. Datan, agruburu-buru ba yun? Pilitin na mait. Tamo! Baka naman kung sino yung gusto mag-sponsor ng motor niya daw. Gusto niya daw XTC. Yamaha XTC. Ah, may sana mait. Nakahabol. Nei. Imabol pala. Natumba mahit. Yamang ka tangan ipakpak. Oh, sikan natin mula sa pagkabagsak. So, panutunag, bila ko tinay. Maulin. Ayos, one hit. Hala, hala, hala. Istayangkan. Jonas. Primera lang agamain. Ganda yung nagbiluan na. Nam, manipod lang ko di man. Tirsira ba yan? Apa yung tersira nga, awanan na kaya? Tirsira din ka na dyan, ibaba. Awan nagbawas ka ti kota, awanan yung mga kot builo na guburob. Gruburob. Bitek man tay. Segunda. Kaya na segunda. Piksa. Kaya na diretso ti segunda. Mayat basta ako na diretso bilom. Segunda na ta kaya na.
Dito am tek ikat nervyos. So si Jonas, dito ko na pinadaan. Kasi wala. Talagang loose gravel dyan, hindi makakyat yung maliit ang gulong. Dito na lang dumaan. Okay. Kaya na. Segunda. Ang ganda pilit mo ya. Ulitam. Padas ko man segunda mo. Wawin kaya na ra. Kaya na kanyak. Posible 150 na ta. Balik ako si Ujits. Yan ay. Ulitin ni Brother 4. Tirayan niya raw ng segunda. Mayahat segunda na eh. Oh. Di ba, dali-dali lang kapag naka second gear. Ang bilis pa ng buwilo. Hindi nawawala sa momentum. Mayahat diretso. No primera kami, nag-iwas-iwas kasi nabuntog kita rin na. So yun, maganda pag second gear pag nakabuelo ka lang. Kahit loose gravel, kayang-kaya yan. O, di nawala yung konting nervyos mo. So ito, maliit ang gulong, ayaw talaga, hindi talaga makakyat. So tingnan natin kung pwedeng palitan ng 16, 19 para maganda yung akyat ng underbone natin. So pahinga tayo saglit. Okay.